Mga kwento ni Selmo. <laughs> Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Joel. Taong 1989. Sa pagkakatanda ko ay nasa edad 14 anyos pa lamang ako ng mga Mga panahong ito kasalukuyang ipinagbubuntis ng aking ina ang bunso kong kapatid. Konting pagpapaliwanag ko lamang sa tinitira naming sityo. Liblib -lib pa ang sityong hindi ko na lamang papangalanan pa. Kung saan kami naninirahan nun. Sa tansya ko ay mga higit kumulang kalahating oras bago mo marating ang sityo namin. Iilan pa lamang ang mga naninirahan doon. At halos karamihan ng kamag-anak ng aking ama. Bali nagkakilala ang mga magulang ko sa isang bayan sa parti ng Manila at nung na nilang bumuo ng pamilya ay sa lugar kung saan ng ang angka ng aking ama sila nanirahan. Doon na nga ay pinanganak. Nung malaman ni nanay na sa liblib sila ni tatay magpapatay ng bahay ay hindi siya sumang-ayon sa nais nito. Hindi kasi siya sanay manirahan sa liblib na lugar dahil lumaki siya sa lugar kung saan marami ang mga taong naninirahan. Kaya hindi pa man sila naninirahan sa liblib na lugar ay nakaramdam na ng lungkot ang aking ina. Pero hindi naglaon. Nakumbinsin naman siya ni tatay. Kaya wala na nga siyang magawa, kundi ang pumayag na lamang. Wala na eh. Napasubo na si nanay nun. Naroroon na siya sa lugar ng aking ama kaya wala nang dahilan para tumanggi siya. Ang akala niya kasi noon ay hindi liblib -lib ang tirahan ng aking ama. Nga pala, na mga panahong ito ay yari lamang sa tabla ang dingding ng bahay namin at kawayang pinagdikit-dikit ang sahig. Pawid naman ang bubungan namin noon. As in literal na bahay probinsya ang tahanan namin. Medyo may kalayuan ang bahay ng iba pang kaanak ni Papa. Nagpatayo kasi siya ng bahay sa lupang ipinamana sa kanya ng kanyang mga magulang. Masasabi kong maayos naman ang buhay namin noon. Tahimik lang, malayo sa mga tsismosang kapitbahay. At kahit papano, nakakakain kami ng tatlong beses sa isang araw. Paminsan-minsan ay karne ang ulam namin dahil may dalang karne ang aking ama mula sa pangangaso sa bundok kasama ang kanyang mga kaibigan. Pagkokopra ang pangkaraniwang hanap buhay ng aking ama. Nangangaso lamang siya kapag inaaya siya ng mga kaibigan niyang umahon ng bundok noon. Nang nasa limang buwan na ang tiyan ni mama, ay may panakanaka ng nagpaparamdam sa bahay namin tuwing gabi na hindi namin malaman kung anong nilalang yon. Ang buong akala ni Papa ay may mga ligaw na hayop lamang yon. Gawa ng malapit kami sa panan ng kagubatan. Kung kaya naman ay hinayaan niya na lamang yon. Ang sabi pa nga niya, hayaan na lang ang kung anumang hayop ang nagpabalik-balik sa likuran ng bahay. Dahil baka nanginginain lamang yon. Basta, wag lang makapasok dito sa loob ng bahay natin yung hayop na umaaligid sa gabi. Hayaan niyo na. Minsang saan niya? Sinabi naman ng aking inang may kakaiba siyang nararamdaman tungkol sa hayop na nagpabalik-balik sa bakura ng bahay. Dal ligaw na hayop lamang umano yun. E di sana, wala yung pinipiling oras, di ba? Kahit katirikan ng araw ay pupunta yun sa likuran ng bahay. Pero bakit tuwing sumasapit lamang ang kalaliman ng gabi, pumupunta ang hayop o nilalang sa bakura namin? hindi makasagot ang aking ama. Isang gabi, habang kumakain kami ng aking ina, muli na naman kaming nakarinig ng ingay sa likuran ng bahay. Pero sa pagkakataong 'yon, ay hindi na kaluskusan ang naririnig namin, kundi huni na ng tiktik. At nang mga sandaling 'yon ay parang nasa taas na ng bubungan ng bahay. Walang hiya naman talaga to. Sinasabi ko na nga bang hindi isang simpleng hayop lamang ang umaaligid sa bakura ng bahay natin? Tinaon pa talagang walang tatay mo. Napapalatak na wika ng aking ina habang nakapamewang at nagpipigil lamang ng inis nun. Bakit ba kasing tagal umuwi ng ama mo? Isang kabundukan naman kaya yung nagsususuot. Baka pauwi na po si tatay na Maiksing tugon ko matapos lunukin ang inunguyang pagkain. Mas lalo namang nainis ang aking ina at nagwikang. Baka sumabit na naman sa inuman si tatay kaya natagalan siyang umuwi nun. Yung ama mo talaga no? Humanda talaga yan sa akin pag uwi niya. Kita ng inaaswang tayo rito abay. Sinasadya niya pa talagang alanganing oras na makauwi Pagtatalak pa rin wikang saad ng aking ina. Palagay niyo po, ay Aswang talaga yung huning naririnig natin. Tiningnan niya ako at sinabihang nababatid niyang isang aswang ang huning naririnig namin. O kaya naman ay alaga yun ang aswang. Basta, kinikilabutan siya nang marinig niya ang huni ng tiktik. Huminto sa pagkain ng aking ina. Pinapakiramdaman lamang ang panakanakang huni ng tiktik. May pagkakataon pang sumisilip sa maliit na butas ng dingding si nanay at hinahanap kung saan ang nilalang na sinasabi niya. Makaraan lamang ng ilang minuto, dumating na ang aking amat, wala na rin ang huninang tik-tik na naririnig naming dalawa ni nanay. Ako na ang nabukas ng pintuan matapos kumatok si tatay. Pagkabukas ko ng pinto, nalangap kong amoy alak na naman ang aking itay. Mukhang sumabit na naman siya sa bahay ng kanyang kaibigan, kaya hindi nakauwi kagad sa bahay. Nang makapasok na siya sa loob ng bahay ay kamuntikan na siyang tamaan ng basong hinagis ng aking ina. Mabuti na lamang at nakaiwas ito. Kung kaya't sa pintuan tumama ang baso at naghiwa walayon yon nang bumagsak sa may sahignon. Magmumura pa sana si tatay pero hindi niya na naituloy pa. Muli na naman siyang batuhin ng walis tambo ni nanay. Mabilis na nasalag niya yon at nilagay sa tabi. Teka, teka. Bakit mo ba ako binabato ha? Anong kasalanan ko? Tanong ng aking ama. Abat nagtanong ka pa talagang hinayupak ka? Nakita mo nang na ang bundat na itong tiyan ko. Tapos anong oras ka na ng gabi kong umuyat at amoy alak pa? Hindi mo ba alam na inaaswang na kami dito ng anak mo? Tapos ikaw naglalasing lang at malamang sa malamang kasama mo na naman yung mga kababata mo. Nang gagalaiting sabi ni nanay, nakulang na lamang ay sugurin niya si tatay at pagsasapakin ito. Maibsan lamang ang galit na nararamdaman niya. Kung alam lang ng aking ama, kanina pa siya hinihintay ni nanay at nagihimotok ito sa galit. na mo'y puputok ng butsin nito Kagad namang nagpaliwanag ang aking ama. Sinabi niya kay nanay na kaarawan ng isa sa mga kaanak niya. At noong napadaan siya sa bahay ng kumpare niya kanina pa sa bahay, ay hinarang siya. Hindi tinatantanan ng kaibigan niyang si Alex noon. Hanggat hindi napapayag na dumaan muna sa bahay nito. Pasensya ka na. Hindi ko naman gustong magtagal sa bahay ni paring Alex eh. Kaya lang napasarap kasing inuman namin. Nakalimutan ko kung anong oras na. Pagpapaliwanag ni tatay sa aking ina noon. Dala ng pagbubuntis ng aking nanay na mga panahong yun. At sa takot na rin nararamdaman kaya naman hindi na nito napigilan ng sarili. Agad-agad ay sinugod niya muli si tatay. Pinagsisigawan habang walang tigil sa paghampas. Sinasalo naman ng aking ama ang bawat paghampas ni nanay sa kanya. Nang sa ganon, ay hindi tamaan ng kanyang mukha noon. Habang paulit-ulit na humihingi ng paumanin ito. Dahil hindi niya naman sinasadyang sumabit sa bahay ng kanyang kaibigan noon. Subalit tila ba wala man lamang narinig ang aking ina. Patuloy pa rin siya sa ginagawang paghuhurimentado. At imbis na sa aswang ako matakot na mga oras na yon. Nag-aalala tuloy akong baka mamaya kung mapano si nanay habang Tinitingnan ko ang panggigigil niya sa aking ama. Nay, tama na po yan. Baka mapano po kayo. Huwag ka makialam dito, Joel, ha? Bubugbugin ko yung ama mong ito para magtanda. Alam niyang tatlo lang tayo dito sa bahay at buntis pa ako. Nagpagabi pa sa labas ng bahay. Tugo ng aking ina at patuloy pa rin sa ginagawa nun. Tama na, Sylvia. Baka mapano ka? Huminahon ka nga. Anya ng aking ama at pilit na pinapatigil sa ginagawang aking ina. Hindi pa rin tumitigil sa ginagawa niya si nanay. Paulit-ulit pa rin humihingi ng tawad si tatay at pilit na ipinapaliwanag kung bakit siya ginabi ng uwi. Mabuti na lamang at hindi kalaunan na kinig ang aking ina sa mga pakiusap niya. Nang huminaho na silang dalawa at nag-usap ng masinsinan, doon ay nalaman kong mula sa aking inana na kanina pala noong sumilip siya sa labas ng bahay. May nakita siyang hayop at hindi yun pang karaniwan. Kagaya ng iba, namumula ang mga mata at mayat-maya ang pagmuya na aakalain mong may nginangatang pag-ainon. Aniya, hindi niya maipaluwanag kung anong klaseng hayop doon dahil sa hindi masyadong naaaninaga ng sinag ng liwanag na nagmumula sa lampara ang pinagpwestuhan ng kakilakilabot na hayop. Kaya pala noong tanungin ko siya kung ano ang nakita niya sa labas, hindi siya makasagot. Yun pala ay takot na takot na pala siya habang nakatitig sa nilalang na nakaupo sa may bakura ng bahay. Wika pa ng aking ina noong unang tingin niya sa nilalang ay inakala niyang isa yung babaeng nakaupo, nakapangalumbaba at medyo natatabunan ng mahaba at makakapal nitong buhok ang mukha at nakaharap sa bahay namin. Pero noong matitigan niyo ng maigi ni nanay, ay doon na siya ginapangan ng kilabot sa buong katawan. Dapat hindi ka na sumilip sa labas kapag nakaramdam ka ng hindi ka nais na isa labas ng bahay. Uwi ka ng aking ama. Umismid ang aking ina at hindi na sumagot. Nagtanong naman si tatay kung bakit noong dumating siya. Ay wala naman siyang nakitang hayop o tao sa labas ng bahay noon. Hindi ko alam. Nalingat lang ako saglit. Bigla na lang nawala yung nilalang. Tugon niya kay tatay. Hayaan mo. Maglalagay ako ng mga pangontra sa aswang para hindi na makalapit pa dito sa bahay natin ang nilalang na sinasabi mo. Tumingin lamang sinanay sa aking ama at hindi na sumagot pa. Nag-aalala lang tinong siya ni tatay kung may masakit ba sa kanya noon. Kung masakit bang siya nito o may makirot ba sa kanyang katawan. Umiling siya at inutusan akong ipagtimpla na ng kape si tatay para maibsan ng kalasingan. Habang nagtitimpla ako, Lumabas ng bahay ang aking ama at inikot ang bakura ng bahay noon. Nagbakasakaling nagtatago lamang ang nilalang at naghihintay ng hudyat para biktimahin ang aking ina o isa man sa dalawang maliliit kong kapatid. Nasa edad walong taong gulang ang sumunod sa akin at limang taon naman ang isa. Kasalukuyan ring may sakit ang limang taong gulang kong kapatid kaya ganun na lamang ang pag-aalala ni nanay noon. Makaraan ng ilang minuto, bumalik na sa loob ng bahay si tatay. Pagkaabot ko ng kape ay tinanong ko siya kung may nakita ba siya sa labas ng bahay. Wala. Mukhang umalis na yung aswang na yon. Siguro alam na nun na dumating ng padre di pamilya ng bahay na to. Sige na anak, magpahinga ka na. Samaan mo na yung mga kapatid mo sa silid nyo. Utos ng aking ama. Lumipas ang gabing yung wala na kaming kababalagang nararamdaman o naririnig. Kinabukasan naman, pumunta kami ni nanay sa bahay ng lola ko. Ibinalita niya rito ang tungkol sa nangyari kagabi sa bahay namin. Mag-iingat kayo ng mga bata, Sylvia, ha? Kanina lang ay nakausap ko ang kapitbahay nating si Sabel. Ang sabi niya, inaaswang raw yung asawa niyang may sakit. Ilang beses raw sila ng anak niyang binatang nakakita ng malaking asong patpatin kagabi sa mismong silong ng bahay nila. Wika ni Lola. Dagdag pang saad nito. Noong sinubukan na umanong bugawin ng anak ni Isabel ang patpating asong nagkukot-kot sa silong ng kanilang bahay. Pero kahit anong bugaw nito, ay hindi man lamang natinag ang asong yon sa halip ay parang nagagalit pa ang nilalang dahil sa ginawa ng anak niya. Bukod kasi sa nagkukot-kot yon sa lupa, ay binabangga pa sa pamamagitan ng likuran ang sahig ng bahay. Sa labis na takot ng anak ni Isabel, ay nagmamadali nang kinuha nito ang itak at tinusok ang kawayang sahig. Pero tila ba malakas ang pandinig at pandama ng nilalang na yon na alarma kaagad ng ang nilalang sa kadahilan ng bago paman man maitusok ng anak ni Sabel ang itak sa may sahig ay mabilis nang kumaripas ng takbo ang aso at nung makalabas nga raw sa silong ay parang namamalik mata umano mag -ina. sa kadahilan ng parang isang lalaking may mahabang buhok na walang saplot ang nagkukumahog tumakbo papunta sa likuran ng bahay nila Daig pa ang kidlat sa bilis ng pagkaripas nito sa lakbo. Kaya bago pa man makalabas ng bahay ang anak ni Isabel, ay hindi na nito nakita pa ang nilalang. Pero ang mas ikinatakot umano ng mag -inanon. Ilang segundo lamang ang nakalilipas ay bigla na lamang bumulahaw ang huni ng wakwak. Sa likuran ng kanilang bahay, at malakas na pumapagaspas ang pakpak palayo. Matapos kong marinig ang kwento ng aking lola, napatingin ako sa aking ina at hindi maiwasang makaramdam ng takot. Sa isip-isip ko, hindi kaya yung nakita ni nanay kagabi at ang nilalang na ng aswang sa bahay ni Aling Sabel may koneksyon. Paano na lang pala kung hindi dumating ang ama ko Baka naghasik na ng kung anong lagi mang aswang na hindi ba? Pinayuhan ng lola ko ang aking inang magsiga ng goma tuwing magtatakip silip na. Huwag na rin siyang lumabas ng bahay at huwag kakalimutang magsuot ng itim na damit tuwing gabi. Nang sa ganon ay hindi makita ng aswang ang ipinagbubuntis ng aking ina. Hayaan mo at magtatanong ako mamaya doon sa kakilala kong manggagamot. Kung anong pwede nating ilagay na pangontra sa bahay niyo at sa iyo na rin. Para naman kahit papano ay mapanatag ako. Lalong-lalo na sa gabi. Sa pagdaan ng ilang sandali ay nagpaalam ang aking ina. Aalis na umano kami dahil pupunta pa kami sa may talipapa sa bungad ng baryo para bumili ng mauulam noon. Sa kinagabihan. At bumili na rin ng gamot ng kapatid ko. Bago kami lumabas ng bahay, ay muli na naman kaming pinaalalahanan ni Lola Tasha na magingat. Tumango at nagpasalamat ang aking ina. Pagkatapos ay nagpatuloy na kami sa paglalakad. Nay, totoo kaya yung sinasabi ni Lola na aswang? Para kasing hindi ka panipaniwala eh. Tumango ang aking ina at nagsabing, mukhang totoo naman ang sinasabi nila Lola. Wala naman kasing dahilan para gumawa-gawa ito ng kwento. Dahil wala naman siyang mapapala. Alam mo Joel, huwag ka na magtanong ng magtanong pa. Mas mabuti pang bilisan mo na lang maglakad para makarating tayo kagad sa talipapa. Tumahimik na nga ako at nagmadali ng maglakad. Sa pagpapatuloy ng paglalakad at Nasa parte na kami ng bakanting lupa. Ay may natanaw akong lalaki noon. Sa tansya ko ay mga nasa edad 40 na mahigitang ang lalaking ito. Base sa paglalarawan ko, ang masasabi ko lang ay patpatin ang pangangatawan ng lalaki at halos lumuwa na mga matang nakamulagat at titig na titig sa aking ina. Kumbaga, mas payat siya doon sa artistang si Palito mga kagilewa. Siguro nga kung wala lang siyang balat ay eh baka kumalas nang na kanyang mga buto sa katawan. Na medyo makalapit na kami ay para akong sinapak sa mukha nun. Sa sobrang baho at nakakasulasok na amoy na humampas sa pagmumukha ko. Kulang na lang ay mapaduwal ako ng mga sandaling yon. Nung tingnan ko ang aking ina, ay nakikita kong nagpipigil lamang siya ng hininga. Ano ba yan? Sobrang baho naman yan. Hindi na pigilang bulalas ng kapatid kong sumusunod sa akin. Agaran ko namang tinakpan ang bibig niya at sinabi ang huwag maingay. Sabay sinipat ang lalaking tinitukoy niya. Nung saglit na tiningnan ko nga ang lalaki ay nakita ko nga. Matalim siyang nakatitig sa akin at namumula ang mga matang namamaga. Naaakalain mong kagagaling lamang sa pag-iyak o paghitit ng droga nun. Pinagsabihan ni nanay ang kapatid kong magdahan-dahan sa pagsasalita dahil nakakahiya sa makakarinig. Magsasalita pa sana ang kapatid kong walang preno ang bibig nun. Mabilis ko na siyang hinatak at sinabihang bilisan na lamang namin ang paglalakad. Nang makalagpas na kami sa lalaki, ay mas lalo pang umalingasaw ang napakabahong amoy Pero no medyo makalayo na kami. Saka palang unti-unting nawala ang amoy na yon. Doon na kami nakahinga ng maluwag. Narinig ko pang nagreklamo si nanay at nagsabing grabe ko magpasabog ng putok ang lalaking nakasalubong namin. Parang hindi man lamang umano nakatikim ng ligo sa loob ng ilang buwan sa sobrang baho noon Dinaig pa ang pulubi sa kalye. Samantalang kung titingnan mo namang maigi ay maayos naman ang kasuotan at malinis sa katawan. Kaya naman nagulat siya at hindi nakapaghanda ng makalanghap ng nakakasulasok na amoy. Makalipas lamang ang ilang saglit na narating na namin ang talipapa. Kaagad na bumili ang aking ina ng mga pangangailangan sa bahay. Umuwi na kami dahil maglalaba pa umano siya. Sa pag-uwi naman namin mga kagiliw, ay muli ko na namang namataan ang lalaki pero sa pagkakataong yun ay malapit na yun sa bakura ng bahay. Habang nakatanaw na para bang may hinihintay. Nay, hindi ba't siya yung lalaking nakasalubong natin kanina nung papunta pa lamang tayo sa talipapa? Saglit na tiningnan ng aking ina ang lalaking yan. Pagkatapos ay tumangu siya at nagwikang yun nga yun. Tinanong ko siya ulit kung ano ang ginagawa ng lalaki malapit sa bakura ng bahay namin. Hindi ko alam anak. Baka naman nagpapahinga lang. Nakisilong sa puno. Huwag niyo nalang pansinin. Lalo ka na Arnel Magpreno-preno ka sa mga sinasabi mo. Nakakahiya yung ginawa mo kanina. Anya ni nanay sa aming magkapatid. Tumangu na lamang ako bilang tugon at nagpatuloy na sa paglalakad. Sa pagpapatuloy ng paglalakad ay nakita kong nakatitig na naman ang masama ang lalaki sa aking ina. Partikular na sa tiyan ito. Napansin ko namang hinawakan ni nanay ang kanyang tiyan. Nung tingnan ko siya ay napangiwi ang kanyang muka at pinagpapawisan. Nay, ha hayos lang po kayo? Ako na po yung magdadala ng iba pang dalahin. Baka mabigat pa yung dala nyo. Pinagpapawisan ka na po. Naku anak, hindi na. Magagaan lang naman tong bitbit -bit ko. Yung mga bitbit mo ay mabibigat eh. Sigurado po kayo ah? Tanong ko. Dahil napansin kong parang nahihirapan na siyang maglakad noon. Nagwika naman siyang magmadali na kaming maglakad. Dahil kumikirot na umano ang kanyang tiyan. Dahil sa nalaman ko ay nagmamadali na kaming naglakad. At nang makarating sa bahay ay kaagad na inutusan ako ng aking inang puntahan ng aking ama sa kakahuyan. Medyo malapit lang naman yon sa bahay namin kaya naman madali ko lamang din siyang napuntahan. Dagli-dagli na akong naglakad papunta sa loob ng kakahuyan nun. Kung saan nagtatanim na mga kamoting kahoy ang aking ama nang makarating na ako sa pinagtataniman ni tatay na mga gulay at kamoting kahoy ay agaran ko na siyang tinawag at tinanap. Tay, nasan po kayo? Oh, bakit Joel? Anong nangyari at nagtatatakbo ka? May problema ba? Naglakad si tatay palapit sa akin habang nagtatanong. Tumango ako at sinabi sa kanya umuwi na muna siya sa bahay dahil kailangan siya ni nanay. Tinanong niya naman ulit ako kung bakit siya hinahanap nun at kung ano ang kailangan ng aking ina. Kung may nangyari ba raw na hindi maganda rito. Sinabi ko sa kanyang bigla na lamang sumakit ang tiyan ni nanay at hindi ko alam kung ano ang gagawin. Naloko na! Bakit mo iniwan yung nanay mo? Bulalas ng aking ama. Sa sobrang pagkataranta ko nang makita ko ang aking ina na namimilipit sa sakit ay wala akong ibang nagawa at naisip kundi puntahan agad ang aking amanon. Ayon na rin naman sa utos ni nanay sa akin, di ba? Hindi na nga niligpit ng aking ama ang mga kagamitan ginagamit niya sa pagtatanim. Dahil sa pag-aalala niya, ay nagmamadali na siyang tumakbo pa uwi ng bahay. Kaagad naman akong tumakbo at sumunod sa aking amanon. Sa mabilis na pagtakbo ni tatay ay halos liparin niya na ang daan makarating lamang kaagad sa bahay at makita ang kalagayan ng aking ina. Nang malapit na kami, ay napansin namin ni nanay na may dalawang taong nakatayo sa hindi kalayuan sa bahay namin. At alam kong ang isa sa mga yon ay ang lalaking may mabahong amoy na nakasalubong namin kanina. Dahil sa pagmamadali ay hindi naman pinansin ng aking ama ang mga taong 'yon. Nang makarating kami sa bahay, agad naman akong inutusan ng aking amang tawagin si Mang Carlito, ang albulario. Kaya naman sinunod ko na ang kanyang utos nun. Pagkalabas ko ng bahay, naroroon pa rin ang mga taong nakita ko kanina pero ang isa sa mga ito naglalakad palayo. Nagtatakbo na lang ako para makarating kaagad ako sa bahay ng albularyo. Agad ko namang nakita ang albularyong pinapatawag sa akin ng aking ama na nakaupo sa tapat ng kanyang bahay. Hingal na hingal akong lumapit at nagwikang ipinapatawag siya ni tatay. Sumakit po yung tiyan ni nanay Manong Carlito, kaya ipinapatawag kay ni tatay. Muling saat ko sa matandang kasalukuyang naninigarilyo ng tabako. Ganun ba? Sandali at kukunin ko lang ang mga kagamitan ko. Tugon ito. Nagmamadali na nga itong maglakad papasok sa loob ng bahay para kunin ang mga kagamitan niya. Na makuha lahat ni Mang Carlito ang gamit na sinabi niya, ay agad naman kaming lumakad patungo sa bahay namin noon. Habang naglalakad pa kami, ay nasabi ko sa kanya na may dalawang tao akong nakita hindi kalayuan sa bahay namin. Wala namang imik si Mang Carlito sa sinasabi ko nun. Sa halip ay nakita ko lang itong umiiling-iling. At sa pagdaan ng ilang minuto, nakabalik na kami kagad ng bahay. Tay, nandito na po si Mang Carlito. Tawag ko sa aking ama. Nang nakarating na kami sa bahay. Pinapanik ko na ang albularyo sa loob ng bahay namin nun. Nabutan naming pinupunasan ng aking ama ng labakara ang aking ina na nakaiga sa papag namin. Nang makita ito ng albularyong si Manong Carlito. Ang sabi nito, Mukhang marami kayong bisita dito ah. Hindi sila kalayuan dito sa bahay niyo. Nandyan lang sila. Nakamasid sa asawa mo. Kaya naman mas maiging huwag niyo munang iwanan dahil sa oras na makakuha sila ng tiyempo. Agad nilang kukunin ng sanggol sa sinapupunan niya. Mahabang litanya ng albularyo. Habang kinukuha ang isang bote ng langis na nakalagay sa bag niya. Kumuha din ito ng kung anong dahon na tugat ng kahoy. Iho, ikuha mo nga ako ng latang walang laman. Lagyan mo na rin ng baga. Magpapausok tayo dito sa loob ng bahay niyo. Hindi aalis sa mga demonyong yan dahil gutom at hayok sa bata ang mga yan. Utos ni Mang Carlito sa akin nun. S Sige po, maghanap po ako ng lata. Sinunod ko kaagad ang utos ng albularyo. Nang makahanap ako ng lata, nagpabaga na ako ng uling tapos ay ibinigay ko sa albularyo. Pagkaabot ko sa kanya, ay nakita kong nilagyan niya ng kung ano-anong klaseng halamang dahon bago nagpausok sa paligid ng aming bahay. Magtatakip silim na rin ang mga oras na iyon. Nang matapos na ang pagpapausok ay sinabi ng albularyo na napaalis na niya ang mga umaaligid sa bahay namin pero huwag umano kaming magpakampante dahil babalik ang mga yon sa pagsapit ng gabi. Ginamot niya ang aking ina. At may binigay rin siyang pangontra dito. Nang makita naman ni tatay ang pangontrang binigay ni Mang Carlito, sa kapalamang niya na alala ang baging ng makabuhay at bagakay na kinuha niya kaninang tanghali lang. Anya, sa pagmamadali niya ay naiwan niya ang mga pangontra na dapat ay ilalagay niya palibot sa bahay namin. Napakaano ko naman. Bakit sa dinami raming pwedeng makalimutan? Yun pa talaga. Sambit ng aking ama at natampal pa ang noo. Bago umuwi si Mang Carlito ay nag-iwan ito sa aking ina ng langis. May tinatapos pa kasi itong gamutan sa bahay at hindi nito pwedeng iwan. Kaya ang ginawa ni Mang Carlito ay nag-iwan na lamang siya ng pangotra noon. Itabi lang palaging langis na yan ha dahil isa rin yan sa mga kinatatakutan ng mga aswang. Hindi sila basta-basta nakakalapit. Sa oras na makita mong bumulayan o mahawakan mong mainit, paniguradong nasa tabi-tabi lamang ang mga yon. Kaya mag-iingat ka palagi. Huwi ka ng albularyo nang matapos gamutin si nanay. Dagdag niya pang sabi, yung pagsakit kanina ng tiyan ni nanay, ay isa lamang yung pagpapahiwatig na may kakaibang nilalang sa paligid at inaamoy-amoy ang kanyang dinadalang sanggol mabango sa mga masasamang nilalang ang mga buntis kaya mag-iingat ka talaga palagi dahil naririto tayo sa liblib na lugar O siya, paano Uwi na ako at may gagawin pa ako pagpapaalam ng albularyo nun ihatid ko na po kayo mang Carlito Wika ako at nagbuhat na ng mga gamit niya. Tay, ihatid ko lamang po si Mang Cardito. Tumangu ito at nagsabing umuwi rin ako kaagad dahil mag-aasikaso pa ako ng pagkain. Makalipas ang ilang sandali, ay tuluyan ng nilamon ng kadiliman ng buong kapaligiran. Nang sumapit na ang mga alas 7 mahigit ng gabi nun, tama nga ang sinabi ng albularyong magagamot na si Mang Carlito babalik sila. Nakita sila ng aking amang nakatayo hindi kalayuan sa aming bahay. Nung una ay akala ko'y hindi napansin ni Itay ang mga taong nakatayo kanina. Hindi kalayuan sa amin pero mali pala ako. Kaya agad naman itong pumasok at sinabi sa akin na wag na wag akong lalabas ng bahay. Delikado na. Bantayan ko rin umano ng maigi ang aking ina. Joel, kunin mo yung itakot. Bantay mo ang ina. Kahit ano mangyari, wag na wag mong iiwanan ha. Naiintindihan mo ba ako? Opo tay, saglit na po at kukunin ko na. Pero hindi pa man nakakalabas ang aking ama. Ay nakakarinig na kami ng mga pagaspasan at mga ingay ng kakaibang hayop na umaali-aligid sa bakura ng bahay. Kaya't hindi na natuloy pang lumabas ng bahay si tatay noon. Agad naman akong kumuha ng asin at isinaboy ang asin paikot sa sahig kung saan nakaupo ang aking inanon. Nang sa gayon ay hindi nila ito malapitan. Kung sakaling makapasok sila sa bahay. Nagsusumiksik lamang kami ng aking ina at mga kapatid sa papag namin noon. Habang naririnig naming pilit nilang sinisira ang gilid ng bubungan. Na para bang tinutuklap yon. Nang makita yon ng aking ama, ay dali-dali siyang umakyat sa dingding at agarang pinagtutusok yon. Kung saan siya nakakarinig ng pagtuklap, ay doon niya tinutusok ang itak na hawak-hawak niya. Sa isang pagtusok ng aking ama, nakarinig kami ng malakas na hiyaw na parabang may tinamaan sa labas noon. Parang baboy na nasasaktan. Ngunit yung isa ay hindi pa rin natakot sa ginawa ng aking ama sa kasamaan nito. Maririnig mong talagang gutom na gutom ang mga animal. At gusto nilang makuha ang kapatid ko. Sa sobrang galit ng aking ama ay lumabas ito at matapang na hinamon ang mga nilalang na iyon. Nagsusumigaw ang aking ama sa labas ng bahay. Pero nang may lumapag na nilalang sa kanyang harapan, Nakita kong halos hindi siya makagalawa sa takot na nararamdaman. Noong mga panahon kasi na yon, malalayo ang mga kapitbahay namin na kahit maghuhumiyaw kami, walang makakarinig. Kaya naman nagmadali na akong tumakbo at hinatak ang aking ama papasok sa loob ng bahay. Nagdasal na lamang kami na sana ay umabot pa kami ng bukas at walang mangyaring masama sa aking inay at sa aking kapatid na nasa loob ng sinapupunan niya. Hanggang sa sumapit ang umaga noon, sa awa ng Panginoon ay wala namang nangyari. Nang sumikat ng araw, inutusan ako ng aking ama na puntan ulit ang albularyo. Puntahan mo ulit si Mang Carlito at sabihin mo yung nangyari dito kagabi. Papuntahin mo dito Kung maaari. Dito na muna siya sa bahay natin dahil hindi natin kakayanin ng mga animal na yun eh. Nagmadali na akong nagtungo muli sa bahay ni Manong Carlito. Pagkarating ko sa bungad ng kanyang bahay. Nakita kong para bang inaantay niya na lamang ako. Ano? Bumalik sila kagabi at ginulo kayo. Lintik na mga yan. Sinusubukan talaga nilang kunin ng kapatid mo ah. Pinapasabi nga po pala ni Itay na kung maaari, dun po muna kayo sa bahay hanggang sa makapanganak si inay. Saglit pang pinag-isipan na manggagamot ang alok ni Tatay. Sige iho, hintayin mo ako. Sabay na tayong pumunta sa inyo. Ngiti at tango lamang ang naitugon ko sa albularyo. Dahil sa wakas ay may makakatulong na sa amin na lubayan kami ng nilalang na iyon. Tay, andito na po kami. Pasok po kayo, Mang Carlito, at maupo muna kayo. Ipaghahanda ko kayo ng makakain at inumin. Uwi ka naman ng aking ama at pumunta na. Nag-usap naman si Mang Carlito at ang aking ama patungkol sa nangyari noong nakaraang gabi. At kung ano ang kanilang gagawin sa oras na bumalik muli ang mga nilang na sa aking ina. Huwag ka mag-alala dyan. Ako nang bahala. Nang sumapit na ang gabi, naghanda na ang manggagamot para kalabanin ang mga nilalang. Si tatay naman ay nakahanda na rin. Kinuha ni Mang Carlito ang itak na hawak ng aking ama at pinalitan niyo ng buntot ng pagi. Ayon kasi sa kanya, masusugatan man ng aswang sa itak na hawak niya pero hindi ito mapupuruan. Kaya naman mas maiging panlaban ang buntot pagi. Sa kadahilan ng kahit tumampi lamang ito sa balat ng aswang. Tiyak lalatay na yon sa katawan ng nilalang. Makalipas ang ilang minuto ay tahimik lang kaming nakikiramdam sa buong paligid namin. At maya maya pa ay muli na naman kaming nakarinig ng mga kaluskos na papalapit sa bahay namin. Nakakatiyak kaming aswang 'yon. Ilang sandali lamang ay biglang tumahimik ang mga kaluskusan sa paligid. Maging ang ingay na nililika ng mga kuliglig at palaka. Nawala rin. Para bang napalot ng takot ang paligid namin noon. Agad na lumabas ang manggagamot kasama si tatay at matapang na humarap sa kung sino mang nasa labas. Habang ako naman ay naiwan sa loob para magbantay sa aking ina at sa mga kapatid ko. Sa pagpapatuloy ng pakikipagsagupaan ng manggagamot at ng aking ama sa mga nilalang na yon, bigla na lamang kaming nakarinig ni nanay na mga hiyawan, malakas na pag-angil at naghihingalong kung anong tunog sa labas ng bahay. Nakakakilabot yun pakinggan at hindi maipaliwanag ang mga tunog na nililika ng mga nilalang na yon. Ginapangan na ako ng takot sa sarili. Nagtaasa na ang mga balahibo ko sa buong katawan. Samantalang ang aking ina naman ay yakap-yakap ang mga kapatid kong nakaupo sa gilid ng upuan. Dahil sa kurisidad, naisipan kong sumilip sa butas ng aming pintuan. Nakita ko ang dalawang taong nakabulagta sa lupa. Nagmamakaawa na wag silang patayin. Pero naririnig kong galit na galit ang aking ama. Base sa malulutong nitong mga pagmumura. At mabilisan niyang hinataw ng hinataw ng buntot pagi ang dalawang nakahiga na yon. Mga demonyo kayo! Balak niyo pa talang biktimahin ang asawa't anak ko! Akala nyo ba'y basta-basta na lang akong papayag na makuha nyo ng ganun-ganun lang ang mag-ina ko? Yan ang malaking pagkakamali nyo mga pa kayo. Hindi ko kayo titigilan hanggat hindi kayo malagutan ng hininga. Sige pa rin ang paghataw si tatay ng buntot pagi. Nang gigigil na determinado talaga siyang patayin ang dalawa. Subalit nang malapit ng manghina ang mga nilalang nakabulagta Sa lupa pinigilan na ito ni Mang Carlito. Sinabihan siyang hayaan na lamang makaalis sa mga ito. Dahil nakakatiyak siyang maliit ang tsansa ng mga itong mabuhay pa. Hinayaan nilang gumapang ito palayo sa aming bahay. Pero bago pa man yun makalayo, nakita ko at nakakasiguro akong yung isa sa kanila ay yung lalaking masamang tumitig sa aking ina. Teka. Siya yung lalaki kanina. Aswang nga talaga siya. Wika ako sa sarili ko nan. Abang ako ay nakasilip sa labas. Kitang-kita ko ang pangyayari sa dalawang aswang. At kung paano makipaglaban ang aking ama at ang albularyo. Napansin ko rin na ang bibig ni Mang Carlito. Bumubuka-buka nun. Mabilisan niya namang inaangat yung kamay niya papunta sa kanyang bibig at mabilis na sumalubong sa nilalang na papalapit sa kanya. At walang habas na hinataw ng itak niya. Sabay sinapak gamit ang kamaong hinipan niya ng orasyon. Agara namang bumulagta sa lupa ang nilalang kapag tinatamaan yon. Namangha talaga ako sa pangyaring yon at hindi ako makapaniwala sa mga nakita ko. Makalipas ang ilang sandali, matapos mapalayo sa paggapang ang mga nilalang. Narinig kong kumatok na ang aking ama. Agad ko namang binuksan ang pintuan para makapasok sila at masayang ibinalita sa amin ni tatay na naghihingalo na nga ang dalawang yon. Wika pa ng albularyo. Tinitiyak niyang wala nang manggagambala pa muli sa amin nun. Nakita ko pang puno ng galos ang katawan ng aking ama at puno din siya ng putik. Nangilabot pa ako nang makita ko ang buntot ng pagi na hawak niya. Punong-puno ito ng bahid ng dugo. Ginamot naman si tatay ni Mang Carlito. At pagkatapos ay nilinis ang buntot ng paging gamit ni tatay. Matapos ang pangyaring yon mga kagiliw, ay hindi na ako nakaranas pa hanggang sa makapanganak ang aking ina wala nang nagtangkang kunin ang aking kapatid. At maayos naman kaming namuhay noon. Marami pang kwentong kababalagan ang nangyari sa aming lugar pero hindi na kami konektado doon sa mga kwentong yon. Siguro, ganun talaga kapag nakatira ka sa liblib, di ba? Malakas ang loob ng mga nilalang na sumugod sa mga pamamahay niyo. Lalong-lalo lalo na kung uh, malayo ang mga hihingan niyo ng tulong.